Hi! Welcome to my channel. So for today, magluluto po tayo ng whole chicken inasal using our oven. So hindi nyo na po kailangan usukan at napakadali po ng procedure. So first, I will show you kung paano nga po ba magawa ng butterfly chicken or we call it spatchcock chicken. So ito, alisin lang po natin yung backbone niya. So it's very important na matalim po yung gunting na gamit nyo para mapapalis po yung process. So, alisin natin yung backbone. Makakapaan nyo naman po siya. Ayan. So, madali lang po itong gawin, lalo na pag matalim ang gunting. So, alisin po natin hanggang doon sa dulo. Ayan. Hanggang doon sa may liig na yan. Alisin po natin lahat. So, why we are doing this one? Ito po, huwag nyo pong itapon. Pwede po yung ilagay sa stock. Pag gumagawa kayo ng mga stock or sabaw, yan, pwede po yan. Lagay nyo lang sa freezer. So, why we are doing this one, yung butterfly or spatchcock chicken, is para mas madali po siyang maluto. At mas even po yung luto niya. Hindi magtatagas. Minsan pag buo, may dugo-dugo pa sa loob. So, yun po yung excess na yan, ng mga taba-taba. Alisin po natin yan. Kasi mas madalis po yan matulok o masunog. So, ito po, meron pong cartilage dito sa ating breast part. So, kailangan po natin yan hiwain para mag-flat po yung ating manok. So, hinahilay lang po sa chop. Baka mahiwa po ng diretsyo ang inyong manok. Mahiwa sa dalawa. So, ayan po. Makita nyo po yun. Yung parang soft cartilage po. Ayan, lumabas na. Ayan o. Yung pong sa breast part. Aalisin ko po yan. So, pwede lang po hindi na siya alisin. Kasi sabi nila, pag inalis po ito, nawala yung mas nagda-dry siya ng onte. But for me, it's okay naman po. Hindi lang po siya dry. But kung ayaw niyo po alisin, okay naman po na nandyan na. Kasi flat na rin po yun. Butterfly na po siya. Okay na po yung kanyang what do you call that one? Pagka-flat. Kahit na hindi alisin to. Pero kung alisin ko po siya, para po mamarinate na mabuti, manuot yung lasa hanggang sa loob. So, ayan. Alisin ko po yun. Yung mga buto na hindi na alis kanina. Ayan. And then, ito po na parang soft cartilage na yan. Alisin ko po siya. Ayan. Napakadali. And then, ayan po. Flat na po na siya mabuti. Ayan. May mga taba-taba pa po doon na alisin po natin yan. Kasi agad po yan masusunog. Hindi pa luto yung manok. Sunog na po yung ibang part. And ito, yung pong sa may wings. Ginapit ko na po kanina yan. Nung hinugasan ko siyang una, ginapit ko na po yung dulo ng kanyang mga wings. So this one is already okay. Butterfly chicken or we call it spatchcock chicken. Ayan na po siya. Ayan na po yung kanyang itsura. So pwede pong iprito yan, pwedeng i-roast, or ngayon, oven po yung gagamitin natin. Ayan. So hugasan ko lang po yan. Ito pong itsura na hugasan na siya. Malinis na po siya. So pangalawang hugas ko na po yan. And then, gawa po tayo ng marinade. So, ito po yung gagamitin natin. Susulat ko rin po sa description box below lahat ng yan. So, nag-start po tayo. Lagay po natin lahat sa ating blender. Meron tayong bawang, lemongrass, and then luya. Ayan po. And then, maglagay po tayo ng calamansi juice. So, kung wala po ang calamansi juice, kung nasaan po ay lemon juice. And then, lagay po tayo ng canola oil or vegetable oil. And then, maglagay po tayo ng garlic powder. Ayan po, medyo dumikit. So, I'm using my fingers na alisin po yung nakadikit. Malinis po ang aking kamay, but kung pang negosyo po maganda yung naka-gloves. And then, black pepper, onion powder po yan. So, you can use any brand, but I'm using this one. McCormick or any brand will do. And then brown sugar. Mas maganda po yung brown sugar kasi may molasses po yan kaysa dun sa white. Mas maganda po pangluto yung mga brown sugar. And then, meron po tayong soy sauce. The next one will be the oyster sauce. Pampadagdag ng linamnam. So, wala po kayong available na oyster sauce. Kahit po wala yan, basta meron kayong toyo. And then water po yung huli na nilagay ko. So, blend na po natin lahat ng yan until para po siya maging shake
or smoothie, di ba? Mas maganda po kasing ganito kasi mas manunuot po yung lasa sa ating manok. By the way, I would like to say thank you to my sister-in-law, Ate Tay. Thank you so much for the blender. Nasira yung blender ko. So, binigay niya po sa akin yan. So, maraming salamat. So, ayun po. Okay na po to. Na-blend na po ng maayos. Wala na pong buo-buo. So, pwede na po natin i-marinate ang ating chicken or manok. Ayan. Yan po yung tsura niya. Ayan. Diba? So, para na siyang shake. Ito po, kumuha ko ng lalagyan na medyo malaki para po sakto yung ating manok. And then, lagay po natin yung marinade. So, i-marinade ko po to sa freezer or sa ref, ng overnight para po manot talaga yung lasa. So, bago po ako matulog mamaya, ibabalitarin ko po siya para yung kabilang side, mababad din po sa ating marinade. Ayan, ayusin po natin para po hindi ma-deform yung manok. Maganda yung kanyang shape. So, marinate na po natin to sa fridge. So, hindi pwedeng outside at masisira. Mabubulok po yan. So, ito na po siya kinabukasan. Umaga. Ayan na po. So, ayan o. Nanoot na talaga sa laman niya yung nilagay natin na pampalasa or yung marinade. So, binarigtad ko po yan kahapon, kagabi, and then binarigtad ko ulit kaninang madaling araw. Ayan. So, this one's ready, okay? So, itatabi ko lang po to para matiktik ng onte. And then, ito na, ilagay na po natin sa oven. So, nilagyan ko po ng foil yung kanyang mga dulo-dulo, yung pakpak at yung pong sa drumstick para hindi agad masunog. Ayan. And then, pahiran po natin ng chicken oil. Ayan. Para inasal po talaga. And pang-add po ng flavor and color. By the way, yung temperature po nito is 230. Oh no, I think it's 220 Celsius for 30 minutes sa harap, 30 minutes sa likod pag binarigtad. So, every 15 minutes pinapahiran ko po siya ng chicken oil para mag-moist po siya and pampakulay din po yan. So, this is how it look like after 30 minutes sa harap. Ayan po siya. Diba? Sarap ng itsura. Diba? Best. Pak na pak. Tsaka chili o toyo mansi. Diba? Tapos meron ka pang chicken oil. O, diba? Inasal na inasal. So, ayan po yung harap niya. After 30 minutes. Ito naman po ang kanyang likod. After 30 minutes of cooking. Ayan o. Diba? Pak na pak, malasang malasa po to. Subukan nyo po sa inyong mga bahay at magugustuhan ng pamilya nyo. Ito po, meron tayong kumpleto na. So, thank you so much for watching!